ano man po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell BioJuice, tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave natin sa operasyon. Visit CMD Center. And of course, sa mga taga Masbate, kasi maririnig din tong program to sa Masbate, may schedule tayo ng free health consultation on June 27, 9 a.m. to 2 p.m. Oo, take advantage po mga taga Masbate City. And of course, sa Bakakay naman, may schedule ng free health consultation comes June 29, 8 a.m. to 3 p.m. CMD Center in Bakakay, Albay. So, yan po muna. And of course, sa mga taga Donsol, Sorsogon, opo, libre kayo ngayong month of June. The whole month of June, free health analysis po kayo dyan sa newly open center in Donsol, Sorsogon. Ito yung bang hahawak kayo doon sa gadget na 1 minute. More than 30 laboratory results na po yan. And that is 99% accurate. Sabi ng ating mga doktor. O, walang tusok-tusok, hindi kayo kukunan ng dugo. Hawak lang kayo doon sa gadget. Na dati yan ay ina-avail yan ng mga taga iba-ibang lugar dito sa Legazpi. But now, swerte nyo, Donsol, Sorsogon, meron na kayong ZMD Center dyan sa harapan ng munisipyo ng Donsol. Nasa taas tayo ng Soreco. Okay? So, yan muna yung ating announcement sa ngayon. Pero yan, for the meantime, para sa inyong lahat. Opo, syempre, kailangan mag-inspire tayo mga kwento ng kagalingan. Paano sila natulungan ng ating produkto, ha? Pakinggan natin. Eto, mga taong gumasos na muna pagpapagamot, pero ang tanong, gumaling ba? Eto, pakinggan po natin. Okay, nandito po kami ngayon, opening ng CMD Center sa bayan ng Paracale, Camarines Norte. At meron ako ditong narinig na napakagandang experience sa paggamit ng ating produkto. Ma'am, i-share mo naman sa mga tao para maka-inspire tayo, makatulong tayo. Una, anong pangalan nyo at taga saan po kayo? Ano po, Alma de los Santos, taga Porok, sa Istugos po. Togo sa Paracale. Ano yung kaninang kinikwento mo? Ano nangyari sa anak mo? Yung pong magkasakit siya ng acute UTI, dinala po namin siya sa ospital. Hindi naman po siya gumaling. Acute UTI. Paano mo nasabing acute UTI? Ano yung napansin nyo na pinagdadaanan niya? Nagsusuka po siya, tapos mataas ang lagnat, 42. Tapos nahihilo po siya. Tapos nanginginig. Nanginginig siya sa sobrang taas ng lagnat. Okay, ano ba yan? Kinonfine mo? Opo, kinonfine ko po ng 1 linggo. 1 linggo. Kumusta yung sa 1 linggo na inalagaan siya sa ospital? Ay pagka umiinom po siya ng gamot, tsaka yung may swero siya, okay po siya. Pero pag hindi na siya umiinom ng gamot, ay pagkakalipas po ng mga 30 minutes na pagkainom niya ng gamot ay bumabalik din po yung lagnat, tapos nagsusuka pa rin. Oh, so paano mo nalaman yung ating nung nalaman mo about our Power Trio, anong ginawa niyo po? Nung umuwi po kami, nadaanan namin yung yung CMD dyan sa may Panganiban. Sabi ko ay naririnig ko na po siya sa radyo na maraming napapagaling nga. Tapos sabi ko, masubok nga kaya ako kasi wala nga pong pagbabago. So, ang pinainom mo yung CMD po, yung tatlo bang product, yung Power Trio natin? O ba't ka umiiyak? Relax na, gumaling na yung anak mo. Teka po, ilang araw mo pinainom? CMD, CBF at Supreme Juice ba yung ginamit po? Huwag ka nang umiyak, ma'am. Yung pakot kung hindi nga po sa CMD, hindi siya gagaling. Nung ikaw nung dinala mo siya sa ospital, magkano ba inabot yung bill?
25,000 po. Eh, para ka na-hold up, 25,000 yung inabot. Pero nung ginamit mo yung aming Power Trio, magkano yung nagastos mo at gumaling talaga siya? 3,000 lang po. Wow, 3,000 lang gumaling. Samantala sa ospital, 25,000 hindi gumaling. Isang linggo na na-confine. Madam, salamat sa pagtitiwala po. Ayan, nag-attend ka ngayon ng ating unang health orientation dito sa bayan ng Paracale. Spread the good news. Oo, pangalan uli? Alma de los Santos po. Ano pa lang masasabi mo sa mga makakapakinig ng iyong testimony? Ano po, maganda po talaga ang CMD, lalo na po yung Power Trio. Lahat po ng sakit, gumagaling po talaga. Ayun, akalain mo yan, gumastos na ng 25,000. Lumabas na sila, ganun pa rin. O, di ba? Sayang nung pera. O, pero sa atin, 3,000 lang. Yung ginastos ay tuluyang gumaling yung kanyang anak. Okay? So, ganun ka-amazing yung ating product. Ulitin ko lang sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Of course, yung mga nasa Facebook, doon kayo sa CMD Bicol dahil si Nurse Erlaman po ang taga-sagot natin dyan. No? Pero ito, isa pang kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating product. Okay, nandito ako ngayon sa Jose Panganiban para sa aming health symposium. Meron ditong napakagandang kwento ng kagalingan, paano nakatulong ang ating CMD sa pamilya nila. Madam, anong pangalan nyo at edad nyo po? Ako po si May Ulaso. 52 years old na po ako. Nung pong gamitin ko nga po yung yung CMD yun, nung pong magkaroon ng dengue yung anak ko sa doon po, nung ma-hospital po yung anak ko. Madam, how old na yung anak nyo po? Na po ngayon, 17 na po siya ngayon. 17 years old? Po. Tapos po, yun nga po, nung magkaroon po siya ng dengue, natatakot na po kaming mag-asawa, yun nga po, kasi pababa po ng pababa yung platelet niya. Tapos po, lumalaki din po yung tiyan niya kasi hindi nga po makaihi. Nakailang dextrose na po kaming ang iniinom lang po ay paracetamol lang po, walang ibang pinapainom. Yun ba po, natatakot na kami at umiiyak na yung anak ko. Tapos po, umuwi yung asawa ko sa bahay, bukas po yung TV, yung radyo namin, napakinggan nga po yung sending yun. Tapos yun nga po, sabi na magaling daw po yun sa lahat ng sakit. Yun po, nagpunta siya ng labo at wala pa naman po dito sa Panganiban. Pumunta po siya ng labo, doon po siya bumili. Pagsabi po nga na maganda po yun sa sa kagalingan din po ng magkaroon ng dengue, bumili po siya agad noon, hindi na po siya nag-aksaya ng magkano, basta po makainom yung anak ko. Yung po pagsabi ng 30 patak po doon sa isang baso, ginawa po namin yun. Tapos nung nung gawan po namin yung pinainom po namin agad sa anak namin, pinaubos yun. Yung po na hindi po siya dati nakakatulog, noon po nakatulog siya. Mga ilang minuto pa lang po siya nakakatulog. Nagising po siya uli noon, sabi niya, "Mama, iihi po ako." Tapos yun, umihi siya umihi na naman siya. Pagkaihi, po niya uli, pagkaalis niya dun sa CR, nakatulog po siya ng pa lang po siya, iihi na naman po siya. Hanggang yun nga po, na gumanda po yun, lumiit po yung tiyan niya. Tsaka, nung pungkunan siya ng platelet noon, dati po laging mababa, pababa ng pababa. Nung napunta na kami uli, doon kukunan na po uli siya ng yun nga po, ng platelet. Yun po, nagulat yung doktor, sabi po sa amin, daw po yung namin. Sabi po namin, wala po. Kung ano po yung pinapainom niya sa amin, tsaka yung dextrose po, yun lang po ang namin. Kasi nga po, baka po dalitan kami noon, kaya hindi po namin sinabi yung sa CMD yun. Pero napakagaling po noon talaga at yun po ang talaga nakaano sa amin. At nakalabas din po kami nung pagkahapon na yun. Ma'am, yung anak mo nung na-hospital po dahil sa dengue, ilang araw na ba siya sa hospital? Na po siya, 3 linggo na po siya. Grabe, 3 linggo, tapos lumaki na yung tiyan. Opo. Ibig sabihin may water retention na po siya. Pero sa pag-take niya ng CMD, ilang araw bago nyo napansin na may pagbabago na?
Nung pong anong yun, pagkainom po nung 30 patak pong yun, nagparaihi na po siya, nagliit yung tiyan niya. Tapos po, nung bago po kami palabasin, pinainom ko po uli ng 30 patak yun. Yun po, talaga pong umihi siya ng umihi, tsaka talaga pong nakatulog na po siya noon. Dati po hindi siya nakakatulog dahil nga po sa sobrang sakit nung, yung tiyan niya. Kasi nga po, hindi na namin alam. Tsaka medyo naninilaw-nilaw na po siya noon. O, bali po, 3 linggo na hindi gumagaling. Pero nung mag-take ng CMD, isang araw lang ba nakaginawa? Opo, isang araw pa lang po noon. Kasi nga po yun, di bali, sabi ko nga, di baling maubos yun, basta po gumaling. Yun nga lang po, pag ginom nung araw na yun, ng 30 patak, tas ginawa ko po uling 30 patak nung pagkagabi, yun po talagang guminhawa na po siya, nagtaas po agad yung platelet niya. Wow, ang galing talaga. Pero ma'am, sa family po, ano pang ibang health problems ang natulungan ng ating product? Yung yung asawa ko po, nagkaroon po siya ng namaga po yung prostate niya. Prostate. Opo. Tapos po, yun lang po ang pinagamit ko sa kanya. Tapos yun, na po siya uli, nakakaihi na po siya ng normal. Dati po hindi. Unti-unti lang po siya, at saka nananakit po yung niya. Sabi nga po ng doktor ay, daw po, baka daw po matuluyan na yun sa ay sabi ko naman ay, wag naman po dok ninyo kaming takutin. Kaya Ba't po, sinabi prostate problem, prostate cancer, ganon? ganun po. Ay, ang ginawa po namin, sabi ko, tanong na lang natin uli, yun nga po sa kanila na kung kung maganda yung uli yun. Kaya yun po, sinubukan na naman namin yung bumili kami. Yung ganun na naman po, naggaling na po siya. Hanggang ngayon po, hindi na okay ng Ay, nung pong nakaramdam nga naman po ako nung ito po, hindi na po maitaas ito, maigalaw ko na ito pong kaliwa kong itong kaliwa kong kamay, hindi ko po maitaas na ito, ni magubad po ako ng damit, di po ako nakakahubad. Ilang araw mo yun nararamdaman? Na po, siguro po ay 1 buwan na po. 1 buwan? Opo. Eh, hindi ko po agad naisip na naman itong CMD na wala na naman po sa isip ko. Yun nga po, nawala ng trabaho yung asawa ko. Pero po talagang hindi pa ako napunta sa doktor po. Sabi ko, ayaw ko. Ito lang, nung magkaroon po kami ng pera, at yun nga po, na po uli, marami nang nagpapagawa sa aming alahas. Yun po, nagbili po agad ako sa CMD ng gamot na yan. Kaya yun po, yung yun, 3 araw pa lang po ako nagiinom. Lagi pong 40 ng 40 yung 40 patak po yung inom ko. Yun po, para po ako nilagnat, tsaka po ito unti-unti pong nawawala yung pananakit. Kasi hindi na nga po ako makatulog ay nag-iiyak na po ako. Nag-iyak na po ako sa sobrang sakit at para pong hinahaluka yung yung laman ko. Yun po, naisip po magbili na naman uli po nung CMD. Yun po, mga 3 araw pa lang po ako nagiinom. Ito po, pang-4 na araw po, wala na po siya. Bago pa lang yun mangyari. Opo. Ito lang pong Lunes ko po ininom. Sa kanila po ako nagbili kalaan. Lunes po ako nagbili, pa lang po ngayon, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes po. Doon po, 3 araw pa lang po yun, okay na po itong kamay ko. So halos lahat ng mga na-encounter nyo na health problem sa family ay natutulungan. Madam, may mga makapakinig nitong ating interview. Anong message na masasabi mo sa mga listeners natin? Wag na silang magatubili na bumili. Mahal nga po ang gamot sa mga ospital, tapos magpapatingin pagbabayad ka pa sa doktor. Pero ito, kahit sabi mo pang 1,000 ito, pero yung 1,000 mo hindi pa mauubos yung gamot na CMD binagbili sa iyo. Kasi nga, agad-agad 3 araw pa lang. Depende po yun sa sakit na nagagamot noon. Pero po itong sa amin na nangyari, wala pa pong 1 linggo, nagagamot po talaga agad ng CMD. Madam, pangalan ulit, taga saan? Ako po si May Ulaso, taga Parang Poporok 2, Jose Panganiban, Camarines Norte po. Ayun, diba? Napakagandang pagkukwento kung paano nakakatulong yung ating product. Dahil kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan, from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya madalas sabihin ng inyong lingkod, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. At ulitin ko dyan sa bayan ng Donsal, Sorsogon, ngayong month of June, free health analysis po
pwede kayong magpunta doon, magpa-health analyze, basta bibili kayo ng product. Pero kung hindi man kayo bibili ng product, gusto nyo lang magpa-health analyze, 250 po. Kasi gumagamit tayo ng kuryente, gagamit tayo ng printer, 'di ba? Oo, 250 po, okay? Pero kung mga libre na 'yun sa bibili ng produkto sa atin, malalaman niyo na kaagad ano yung mga health problems ninyo, okay? So, banggitin ko lang, and by the way pala, sa mga aside ng ating HCI, CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice, meron tayong dagdag, our CR Juice, pang detox, magsi-CR ka talaga. Kasi ang dami na pala ngayon, hindi na regular magdumi. Nako, delikado kayo. Colon cancer, colorectal cancer, almoranas at iba pang mga health problems dahil hindi malinis ang inyong colon. So, magsi-CR ka talaga. Sa mga taong mahilig magkape na katulad ko, panahon na check nyo ang inyong mga kape. Kung yan ay acidic, yan, panahon na palitan ng HCI coffee dahil ang ating kape ay alkaline dahil mayaman po siya sa minerals. Okay? So, dito na tayo sa ating mga CMD Centers and Active Distributors. Sa area ng Catbalogan, hanapin nyo lang CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore. Sa Tacloban, nandiyan po sa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal, Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay, Honest Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay, sa Griba Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikaw, Daraga, Albay. And of course, dito na tayo sa iba natin ng mga CMD Centers and Active Distributors. Pakinggan po natin. Hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy, in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing. Sa L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuhan, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Emilia Cabaltera, Pugay, Baao, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Ayan, balikan ko lang dyan sa area ng Camarines Norte. Dyan sa Jose Panganiban, ang product nyo nasa kay Ma'am Sonia Bibon, care of Purok 6, ayan. Sa Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. Yan. Oo. So, anyway, eto uli yung dagdag natin. Pakinggan po natin. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torripalma, Rosalina Torripalma, San Roque, Bato Catanduanes, Ma'am Julie De Luna,
Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Salve Cabal, CMD Stocky Center or NAB Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes, sa NAB Wellness Center at Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Astor Crespino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, Ayan, sa area ng Masbate, ito po yung CMD Center natin dyan. Second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Nasa taas ng Fast Cash. And by the way, mga taga Masbate ha, free health consultation ay gagawin natin dyan sa CMD Center in Masbate. That will be on June 27, Friday po yan, 9 a.m. to 2 p.m. Andyan ang inyong lingkod. Hopefully ay okay pa yung panahon yan dahil tayo ay tatawid ng dagat. Okay? Pero take advantage mga taga Masbate. But of course, kung hindi nyo naman maintay ang June 27, punta lang kayo kasi train po ang tao natin dyan sa Masbate to handle clients. Train po sila, pati pag-demo, pag-explain, train po sila. Promise, okay? And of course, andyan din si Ma'am Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Aida Amar Cerillo, Interior San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jet City Pharma, Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate. Harapan ng Barangay Hall. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Casillas, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang, Pilar, Sorsogon. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Kumadgad, Casillas, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. And of course, yung newly open center natin dyan sa second floor JV3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibal General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Rosemary Haji, Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castillas, Sorsogon. TGP Pharmacy sa Magallanes, Sorsogon. Sinaida Mortega Frio sa Botica, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Richelle Icardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Okay? Sa First District, Obalbay. Okay. Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, sa second floor, Centerpoint Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biascas, CMD Stocky Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Center at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Kapitan Samson Bertumen, Napunan, Bakakay. Sa second district of Albay, siyempre yung aking center dito sa Legazpi, second floor, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. Nilda Berdin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Esquilador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Das Cable Store, Purok 2, Itba, Manito. Toy Dahak, Purok 3, Itba, Manito. Josephine Racho, Balinad,
Daraga Albay, Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14, P. Borges Street, Ilawod, Daraga Albay. Hello kay Batsmate, Ruben Gongona. Okay? Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga Albay. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1. E.M. Sabay, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkerohan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga Albay. In front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common Kamalig. CMB Office, 2nd floor, Kamalig Market. Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay. Sa Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market. Ma'am Lisa Olidana, Bakay Store, Sentro, Daraga Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanawahan East, Legazpi. Marinopre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig Albay. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkerohan, Legazpi. Sa 3rd District of Albay, Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon. Rexy Sardeñas, Sardeñas Store, beside LBC Ginubatan. Ami Canseco, sa Boardwalk Service Center, Market Site Uwas. Rosana Rehis, care of Office sa Barangay Affairs, Munisipyo ng Uwas. CMB Office, 2nd floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi. At may CMB Office tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Okay? So, ayan, sa mga listeners natin, ulitin ko lang yung ating announcement para sa inyong lahat. Sa mga taga-Donsol, free health analysis ay pwede kayo magpa-health analyze dyan sa CMD Center in Donsol. Pag kayo bumili ng CMD, automatic po, free health analysis po kayo dyan. Pero pag hindi kayo, gusto nyo lang magpa-health analyze, 250 po ang bayad niyan. At malalaman, 1 minute ka lang, hawak doon sa gadget, more than 30 laboratory results na po yan, okay? Sa mga taga Masbate, ha, andyan kami sa inyo, June 27, 9 a.m. to 2 p.m. free health analysis, free health consultation. May lecture na ako niyan, and then after that, free health consultation na po. Darating kami ni Nurse Earl to support CMD Center in Masbate City. And of course, sa mga taga Bakakay Albay, free health consultation kayo, June 29, CMD Center in Bakakay, 8 a.m. to 3 p.m. Take advantage po, mga taga Bakakay. And syempre, dyan sa area ng Masbate, kailangan pa namin ng mga retailer. Mag-apply kayo dyan sa CMD Center in Masbate. Oo, madadagdagan ang inyong kita, ang inyong negosyo, makakatulong kayo sa mga taong nangangailangan ng ating produkto. Pero the best, maka-attend kayo ng health orientation para maintindihan ninyo kung gaano kaganda, bakit kailangan ng mga tao sa ngayon, kahit healthy pa, kailangan nyo na talaga ang aming produkto. For healthy family, take Power Trio, ma-maintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, huwag basta-basta tanggalin. Why? These are nutrients na kailangan ng ating mga katawan para lagi tayo malakas, hindi tayo basta-basta nagkakasakit. Yan, ubos yung ating oras. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ng aming misyon to help restore the health of people, and hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. So maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.